So, ayan. Medyo paluto na. Paanuhin ko muna ito ng konti. Ito rin ating caldereta. One eternity later. Sabihin na lang agad para po, hindi po agad tatanggalin. May anak mo sila. Yan. Magpapa-extra siya. Oh, mother, smile. Yan. Oh, Ready? Back. Yan. Tama. Atay yun. Padasi ka na lagi. Kasi pakubukod di ba na? Ready na. Mas nakilo di ko ano. Para kung may mga pumasok. Mas nakilo nga nila di ko Ready ano. ka ang kamay. Kasi kung may mga papasok, wait lang ka. Ay, nagala ko na. Nakangiti na siya. Wala pang ano. Oh, very good. Yes po, si Althea Joyce Villanueva. Maganda po, Althea Joyce. Very Ako, good. bagata. Di ko ano. Althea Joyce. Dada. Smile. Wag pagkitang ito. Ikaw na ba? I-video ko nila. Sana po? Ipatak to kanina. Oo. Tara lang, Althea. Smile. Yan. Very Si good. ate. Hi guys! Dito ka anak ko. Ayan si Doc. Ano ulit yung pangalan ng clinic mo, Doc? Dito lang sa amin, malapit. Lalo na dental. Tapos na ba yung ano ni ano? Ikay? Start ka na ba, Doc? Hello, wait lang ah. Balik ka nga dito, natatakot talaga ako. Hindi ka natatakot? Naalala mo, inanuhan kita noon. Ala, Diyos ko. Teka lang, wala pa. Mapupunasan mo pala. Sarang-sarang. Kaakagag, kakaga ka. Kaka. Wala, ma'am. Cotton buds pa lang ito. Open, ma'am. Open lang, ha? Doon kang angak. Ang kang Hindi kasi anesthesian yun. Yan. Bigyan ko ah. Lang. Namang na po kayo. Sira na sa ngipin ko mo. Iniwan niya. Haha. Tapos mamuugayin lang po natin habang may naramdaman ka kahit natataas yung kamay mo. Apo. Huwag ka na lalapit. Just ka na po. Ano ba? Pero nung anak ako, masakit pala. Basta uga-ugayin ko lang muna. Uga-uga lang. Ang mararamdaman mo is pressure lang. Tapos pag may naramdaman ka kahit konting kiro, tataas mo yung kamay mo. Pressure lang, di ba? Wala namang kirot. Pwede sumama sa pwersa. Ganyan o.
naman, di ba? Hindi masakit lahat? Wala kang naramdaman? Tangsi lang. Ilang kiras, di ba? Wala. Mamaga mo na kayo. Hindi ko makita yung laway. Tawa lang. Sakit? Hindi. May dugo. Ano kayo muna? Wait. Wait lang Alis ka dyan, alis ka. Ganyan. Ay! Pa! One eternity later. Ako nga? Mamaya, muna kayo. Huwag ka muna. Ano? Ako nga kangga. Excited. Sakit? Nanginginig na ako eh. Sakit. So, wala nang ano yan, ha? Kagat, ma'am. Kagat matigas. Lumuro ka, ma'am. Kasi nag-ahalo yung laway mo. Tanggalin mo muna yung ano. Ano? Ah. Ah. Ayusin lang natin, ha? Ayan, successfully na. Kagat, ma'am. Kagat. Kagat na matigas. Kagat mo. Ayan. Ito po yung ngipin niya, ma'am. Wala pong naiwan. Ay! Tingnan mo yung ngipin ko. Yan yung ano, ala, ang ano pala. Grabe doon, no? Ala. Sumili, ma'am? Uwi mo? Nadiri doon si Doc. Kailan yung promo mo, Doc, pa? 4,000 daw. Pero ililinis mo pa to. Kasama na yun, Doc? Kasama na yun, ma'am. I-extray pa ba to? Titignan natin. Sige, Doc. Pag nalilinisan ko, titignan ko muna yung mga Kasi yung ngipin mo. pangit. Kung may mga gagawin pa. Ah, okay. Kasi syempre, Eh ngayon, di mo natitignan, Doc. dumudugo, ma'am. Dumudugo kasi siya. Mga ilang araw kaya, Doc? 4,000 lang po. Ah, sige, sige. 1 week. Mga 1 week po. Sige po. Hanggang kailan yung promo, Doc? Yung This month. 1K na ano? Ngayong buwan lang. This month. So, ayan, successful na. Sakit. Ika. Ayan, successful na. Wala nang masakit. Papabrace ko na lang sa Anong ngipin. kumain? Ano yung magbuto, mami mo? Hagdang akas. Ano ba pangalan niyo, ma'am? Raymani. Tapos na. Nawang ano po, Doc? Ah, hindi pa pwede, anak. May dugo pa siya eh. Ayan, oh. Bakasyon po kayo. Dada, ayan si Doc. Tapos na. Hi guys! So, ayan. So, ayan, kararating ko lang. Galing nagpabunot. And, update. Medyo nag-ano tong kabila kasi sa pinakataas yung binunutan. Ayan. And then, ipapaano ko na rin to siguro. Kasi nakapromo sila ngayon. Sabi naman ni Doc, pwede naman daw next week is pwede ko na siya ipa-check ulit. Ano pang pwedeng ayusin dito para sa pagpapa-brace ko soon. And sana makapag-brace na tayo kasi sobrang ito yung insecure ko sa aking katawan, yung aking so ayan, hindi muna ako masyadong makapagsalita sa inyo kasi nga hindi ko maibuka gawa nga nung may anesthesia pa siya konti and may mga dugo-dugo pang sa laway ko kaya medyo hindi ko nabubuka yung aking bibig. And may reseta pala si Doc, hindi na ako masyadong nakapag-vlog doon kasi ano na rin, sakto kasi may delivery yung gasol namin kaya hindi na ako masyadong nakapag-vlog kasi nauna na si na daddy kanina and ayun, nagkausap lang kami ni Doc kanina, nagkwentuhan ganyan. Good kasi may promo sila sa pagbe-brace.
And sa ano niya, sa per month niya. Yun, binigyan tayo ng discount. And yun, sobrang ngayon, sobrang happy ko na kasi parang nabunutan ako ng tinik. Gawa nga nung every talaga to is sumasakit kada gabi. And pag kumakain ako, alam niyo yun, yung may sumisiksik, ganyan. Ang wisdom tooth talaga is napakasakit. Sobra wisdom tooth. Ayan. So, ayan, ang mahal ng pabunot ngayon. Ang mahal ng ngayon, guys. Ang mahal ng wisdom tooth. Kasi yung ordinary na tooth is nasa 1,000 plus. And sa wisdom tooth is may kamahalan talaga. Kasi sa pinakadulo talaga to. So, ayan. Hindi ko muna hindi muna ako masyado makapagsalita sa inyo. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo ang aking vlog. And, i-documentary ko yung pag-brace ko. So, ayan, abangan nyo yan guys. And, thank you so much pala kay Doc. Dahil, ang gaan ng kamay niya, magaan yung kamay niya. Although, siya na rin talaga yung siya talaga yung nagbubunot sa mga ngipin ko. Bali, pangatlo na to. Itong bunot niya. Kaya, yun, sakto naman day of needs hobby. Naiya naman kasi ako pag nagpabunot ako ulit, lagi ako nakahawak sa kanya. Gawa nga nung hindi ko talaga kayang Ito talaga yung pinaka ko yung magpabunot ng ngipin. Pero, yan. Tawag dito. Siguro hindi na ako takot kasi nga syempre gusto ko rin na maayos yung ngipin ko. Kaya, yun guys, yun na niya maputi naman siya, pero yun nga lang yung sa aking dito songki. So, ayan. Samahan nyo ako naman sa journey ng aking pagpapaayos ng teeth soon, guys, sa aking brace. Yan. Thank you so much, guys. Don't forget to subscribe and like and share this video. Do share. Bye!